So, magandang araw mga karasa. Meron naman tayong ginawang Chevrolet Tahoe. No? Tahoe. Ang ano ito mga karasa problema, misfire sa number 8 na cylinder. Ayun, tinanggal ko yung mga tingnan ko yung spark plug. Yung sa dulo may parang putik yung spark plug niya, yung mamaga. Ay, teka lang. Saan ba yung spark plug niya? Dumi ng spark plug niya. Ito lang isa yung ganito. Tapos ang ginasa sa computer, injector, circuit high. So, tignan ko yung injector. Ay yung wiring ng injector at yung injector din. Papaklasin ko. Okay. And tinanggal ko yung injector dito. Pas ko na. Sa right side lang. Yan yung injector na tinanggal ko yung injector niya, number 8 dito side. Yung ito bago na itong injector na to, andun yung luma sa ay lamisa. Tingnan ko yung luma. Ayan. Yung wire pala may punit na wire. Yung binapas ko yung wire, yung injector yung dito na side, right side. So maaaring ito yung dahilan. Saka yung wire ng injector may mga punit-punit na. Kailangan i-repair. Okay. So ito yung number 8 ng injector. Kung okay naman to mga grasa. Nilinisan ko lang kasi madumi ito eh. Pero posibleng yung wiring at itong spark plug ang may dahilan. So papakita ko yung code. So ito yung code. Yan, GMC 2015. GMC Chevrolet. Yan, dalawa sa engine. Yan. So yun, ito. Ayan yung history. Injector control circuit. Kaya maring spark plug. Ayan. Saka yung wiring. Okay. Thank you. Huwag kalimutan mag-subscribe at mag-like sa ating channel para pag mayroon tayong bang video na i-upload, updated po kayo. Maraming salamat po. So mga kagrasa, ito yung injector nya, apat. So number 8 yan. Ito na siya. Pero tingnan ko wala naman sira to. Pero mga kagrasa, ang pagtanggal nito mahirap dahil matigas ito. So ingat lang sa pagtanggal nito mga kagrasa. Yan. Yan lang yung sa kabila yung may number 8 dito, 2468. Okay, so kakabit na natin. Ang pagtakan nito mahirap, kaya doble ingat po dahil nabibend dito itong rail at yung injector. Baka mag-crack dito, plastic lang po ito. So kailangan ng special tools nito para sa pagtanggal nito. So okay.
Thank you. So mga kagrasa, ito. Tapos na ako nang isalpak yung intake. Ito yung mga bakak. Ay injector. Okay. Okay. Ano? Tapos ko na. So, ito yung taho. Taho na Chevrolet. So, Versa. Taho. Ano Chevrolet? So, yan. I-start na natin. Ang palya. Yan. Wala na akong palya. Wala na ang code. Tignan natin ito. Yan. Under na. Yan, parang hindi ma-under na. Ngayon compressor. Okay na. Kagrasa. Wala na siyang palya at wala na siyang code sa computer. Ini-scan ko. So, yun lang ang problema, spark plug at yung injector. Ay, yung injector, yung wiring ng injector. Okay. Okay. Throw me like a Hellcat.